dahil sa common ang problema ng Altima, Pulsar, Dualis, Qashqai. Common na ang problema sa gearbox na may noise, akala nila gearbox na. So ito yung problema. Na may misinterpret ang noise. Ang noise ng tire na may scallop, ito scallop to. Tingnan nyo. Yan. May mataas, may mababa. So umaalon yung gulong. Ang noise nito pagka tire ay nagmumula siya sa low speed at hindi nawawala hanggang high speed. So ang wheel bearing noise naman ay nagsisimula siya sa sometimes 40, 50, 60 at continuous na yon. Continuous, consistent yung noise at pareho lang ang tunog, humming noise. So kabilaan to. Ayan o. So galing na ito sa ibang shop na diagnose. Ang diagnose nila transmission noise.